Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Rosa Mia na hindi na binanggit ang kanyang address. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Rosa Mia. Pasensya ka na kung hindi ko inilahad ang aking kinaroroonan. Ang mga drama nyo na dating umeere sa radyo ay gustong-gusto kong pakinggan, kaya sobrang nalungkot ako noong hindi ko na ito naririnig sa radyo. Pero laking tuwa ko nang matagpuan ko ang YouTube channel nyo at napapakinggan kong muli ang mga drama ninyo. Isa akong blind, kaya hindi na siguro kayo magtataka kung bakit kasiyahan ko ang pakikinig ng mga drama. Bagamat masasabi kong nasa maayos na kalagayan ako ngayon, nais ko pa ring ibahagi ang aking mga karanasan dahil naniniwala ako na ito ay kapupulutan ng aral. Sana ay pagbigyan mo itong munting kahilingan ko dahil ito ay maghahatid sa akin ng labis na kagalakan. Rosa Mia, may pupuntahan ako. Kung may kailangan ang Tiyong Dolpo mo, ibigay mo sa kanya. Bahala ka na. Inay, hindi ba pwedeng sumama na lang ako sa'yo? Huwag mong sirain ang araw ko, Rosa Mia. Anong sasamang sinasabi mo? Sasamahan na lang kita kahit saan ka magpunta, Inay. Sasama ako sa'yo.
Kasasabi ko lang na asikasuhin mo ang tiyong mo, pero pinipilit mo pa rin sumama sa akin. Gusto mo bang masaktan? Ha? Inay, nakakainis ka. Sinabi ko na sa'yo kung ano ang dapat mong gawin. Iba naman ang sinasabi mo. Sinong mag-aalaga sa kanya pag sumama ka? Inay. At isa pa, alam mo naman ang mga trabaho dito sa loob ng bahay, kahit bulag ka. Kaya dito ka sa bahay magtrabaho. Narinig mo bang sinabi ko o hindi? Narinig ko po, Inay. Narinig ko po. Kaya ang tahimik ni Chong Dolpo. Nasaan kaya siya? Hindi ko naman narinig na lumabas. Mas maganda nga kung umalis siya para hindi na ako mag-aalala ng ganito. Rosamia! Tinawag niya ako. Rosamia! Bakit po, Chong? Loko ka. Lumapit ka nga rin eh. Halika dito. Sandali lang, Chong. Papunta na po. Diyos ko, etong iniiwasan ko. Tinatawag na naman ako ni Chong Dolpo. Ano na naman kaya ang ipapagawa niya sa akin? Ano ba naman yan? Para ka namang tinatamad na nagmamasahe sa akin, Rosamia. Ha? Hindi naman po, Chong. Nakakainis ka naman. Ayaw mo bang magmasahe, Rosamia? Chong. Kung ayaw mong magmasahe, iba na lang ang gagawin natin. Alam mo na siguro ang ibig kong sabihin. Ay, Chong, wag po. Parang awa nyo na. Huwag naman kung ano-anong hinahawakan nyo. Bakit naman huwag? Hoy, Rosamia, kung ano ang gusto ko, gagawin ko. At wag na wag kang magkakamaling magsumbong sa nanay mo. At baka kung ano pa ang gawin ko sa inyong mag-ina. At isa pa, wag mo akong pipigilan sa gusto kong gawin. Masasaktan ka lang kapag tinangka mo akong awatin. Naintindihan mo ba? Anong sabi mo? Ay, kung ano pong ginagawa sa akin ni Chong Dolpo pag wala kay Nay. Ha? Anong ibig mong sabihin, Rosamia? Nay, si Chong, ginagawan po niya. Mukhang seryoso ang pag-uusap niyong mag-ina. Ay, hindi ko ba alam dito kay Rosamia. May gusto yata siyang sabihin. Rosamia, anong gusto mong sabihin sa nanay mo? May problema ka ba? Ha? Wala po, Chong. Wala po akong problema. Wala po. Maraming beses kong sinubukang sabihin sa nanay ko ang ginagawa sa akin ng pangalawang asawa niya, Ate Emmy.
pero palaging nauudlot. Noong nagkaroon naman ako ng pagkakataon at lakas ng loob na ipagtapat ang lahat sa aking ina, ako pa ang naging masama. Sinabi niya na hindi ko dapat sinisiraan ang kanyang pangalawang asawa sa kanyang harapan. At dahil doon, iniwasan ko ang asawa ng nanay ko para hindi na niya ako paulit-ulit pang gawan ng masama. Sa paglipas ng araw, noong naging bihasa na ako sa pagmamasahe, ginawa ko na itong pagkakakitaan. Rosa Mia, ito ang bayad ko sa pagmamasahe mo sa akin. Salamat po, Mang Lauro. Salamat din. Pagtiyagaan mong magpunta dito sa bahay ha, para magmasahe. Opo, huwag po kayo mag-alala. Alam naman po nyo na ito ang trabaho ko. Maswerte ang nanay mo sa iyo, Rosa Mia. Dahil kahit ganyan ang kalagayan mo, marunong kang magtrabaho. Ha? Pero ang pinakamaswerte ay ang tiyong tulpo mo. Dahil kabahagi siya sa iyong pagsusumikap. Pupunta po ulit ako dito para magkapera ako. Oo, huwag kang mag-alala. Sa susunod na punta mo, pati ang asawa ko magpapamasahe na rin. Nagkataon lang kasing may pinuntahan siya ngayon. Kaya ang mga apo ko lang ang kasama ko rito. Pero kung narito ang asawa ko, siguradong nagpamasahe din yun. Wala pong problema. Sa susunod na lang po. Rosa Mia, i-massage mo nga ako. Ha? May ginagawa po ako, Chong. Pasensya na po. Sandali lang. Chong. Ang akala mo siguro, maiiwasan mo ako, no? Hanggang narito ka sa puder namin, hindi mo ako pwedeng iwasan. Kahit magsumbong ka pa sa nanay mo, hindi rin yun maniniwala sa'yo. Chong. Kaya wag ka nang tumanggi. Sige na, i-massage mo ako. At pagkatapos nun, alam mo na kung anong susunod na mangyayari. Talagang grabe na ang pinagdaraanan ko. Hindi naman pwedeng laging ganito na lang. Hindi na ako tinitigilan ni Chong Dolpo. Si Inay naman, wala namang pakialam sa akin. May papalapit dito. Sino ka naman? Huwag kang matakot, Rosa Mia. Huwag kang matakot sa gagawin ko sa'yo. Wala ka nang magagawa, kaya huwag ka nang magpumiglas pa. Diba, maimbing na ang tulog ng nanay mo. Sinabi ko nang huwag ka nang magpumiglas pa. Tumahimik ka. Huwag mong hintayin masaktan ka pa. Naintindihan mo? Rosa Mia, sinabi ko na sa'yo na hindi mo dapat sinisiraan ang Chong Dolpo mo sa paningin ko. Inay. Hindi ko gusto yung sinasabi mo. Hindi ganyang tao ang Chong mo. Nay, bakit hindi niyo ako paniwalaan?
Anong kailangan kong gawin para maniwala kayo sa akin? Pwede ba? Tumahimik ka na. Nay, kung totoo ang sinasabi mo, dapat noon ko pa nahalata. Wala naman akong napapansing kakaiba. Kaya tigilan mo yung ginagawa mo. Huwag mong sirain ang magandang relasyon namin ng tiyong mo. Bakit hindi kayo naniniwala sa akin, Nay? Anak niyo ako. Ako dapat ang mas pinaniniwalaan at pinapahalagahan niyo. Sinabi ko namang tumigil ka na, Rosamia. Naiintindihan mo ba kung anong sinasabi mo, ha? Tumigil ka na dahil hindi ako naniniwala sa'yo. Gaano kasakit sa akin noong unang beses na hindi ako pinaniwalaan ni Inay, mas masakit na naman noong inulit kong magsumbong at hindi ko na kinaya pa. Umalis ako sa aming lugar at namuhay mag-isa. Nasasaktan, nakakaramdam ako ng panghihina, pero pinilit kong maging matatag. Dumating ang araw na nalaman kong pumanaw na si Chong Dolpo. Pero patawarin ako ng Diyos dahil wala akong naramdamang awa, kundi buti nga ang sabi ko pa sa sarili ko. Lahat ng hirap, pagmamaltrato at sakit na pinagdaanan ko noong ako ay nasa aming lugar pa ay ginantimpalaan ng saya noong pandemic. Dahil nakilala ko si Ate Uge at ang kanyang kapatid sa lugar kung saan ako napadpad. Katulad ko, may kapansanan din si Ate Uge at naging kagalakan na niya ang pagtulong sa mga katulad ko. Oh, ano, Rosamia? Kumusta ka na? Okay lang naman, Ate Uge. Maayos naman ako. Mabuti naman kung ganun. Siguro, mahirap ang hanap buhay niyo ngayon dahil pandemic, hindi ba? Opo, ate. Pero okay lang. Hindi bale. Mag-isa lang naman akong namumuhay. Sapat naman ang kinikita ko sa pagmamasahe. Mabuti naman kung ganun. Mayroon akong ipadadala para sa iyo. Ha? Kumpleto yun. May bigas, delata, at lahat ng pangunahing kailangan mo sa iyong tinitirhan. Salamat, ate. Napakabait niyo sa akin. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko alam kung paano na ako makakasurvive ngayong panahon ng pandemya. Hindi niyo ako pinabayaan. Rosamia, instrumento lang ako. Ang Diyos ang nagbigay niyan. Ate Uge, sa Diyos ka magpasalamat. Dahil sabi ko nga, instrumento lang ako. Tandaan mo yan. Napakabait ni Rosamia. Hindi ba, Uge? Oo, kuya. Kaya gustong-gusto ko siyang tinutulungan.
Dapat talagang tulungan ng mga kagaya niya. Oo, bakit ka napabuntong hininga? Nakakaawa kasi ang pinagdaanan ni Rosamia. Sinabi mo pa. Ako man, hindi ko rin napigilang umiyak nung ikinuwento niya sa akin ang kanyang karanasan. Oo nga, kuya. Demonyo ang taong gumawa nun sa kanya. Ganun na nga ang sitwasyon niya. Minaltrato pa siya. Kung ako naman ang tatanungin, kasalanan ng kanyang ina. Siya ang dapat sisihin sa nangyari sa kanyang anak. Oh, ano, Rosamia? Handa ka na ba sa singing contest para sa mga bulag? Kinakabahan ako, Ate Uge. Pero ibibigay ko ang lahat ng kaya ko. Very good. Ganyan ang gusto ko. Dapat manatili kang positibo kahit anuman ang mangyari sa'yo. Kayong magkapatid ang nagpapalakas ng loob ko, Ate Uge. Kayo ang inspirasyon ko. Rosamia, sa inyo ko naramdaman ang pagmamahal at pangangalaga. Sana patawarin ako ng aking ina. Pero mas itinuturing ko kayong pamilya kesa sa kanya. Huwag ganyan, Rosamia. Dapat pahalagahan mo pa rin ang iyong ina. Dahil kung wala siya, wala ka rin dito. At higit sa lahat, ang Diyos ang dapat mong pasalamatan. Good luck, Rosamia. Galingan mo ang pagsabak mo sa singing contest. Binabati kita, Rosamia. Binabati rin kita, Rosamia. Ikaw ang champion sa singing contest. Nagpapasalamat ako sa inyo, Ate Uge. Kuya Maki, kayo ang tumulong sa akin. Kayo ang kinukuhanan ko ng inspirasyon. Hindi, Rosamia. Ikaw ang dahilan kung bakit ka nagkampiyon. Dahil talaga namang magaling ka. Kuya Maki. Tama si Kuya Maki. Ikaw ang dahilan ng pagkakampyon mo dahil may talento ka. At sana gamitin mo ang talentong yan para mapaganda mo ang buhay mo. Opo, Ate Uge. Lagi kong tatandaan yan. Pangako. Dahil sa magkapatid na nakilala ko sa lugar kung saan ako napadpad, lalo akong naging matatag, Ate Emmy. Binigyan nila ako ng lakas at tinuruan akong magtiwala sa aking sarili, lalong-lalo na sa Diyos. Marami pa akong ipadadalang kwento, ate, at sana mapili ulit ang mga susunod kong karanasan. Lubos na gumagalang, Rosamia. Rosamia, dumaan ka sa isang mapait na karanasan, lalo na sa piling ng iyong ina at ng kanyang pangalawang asawa. Pero ikinagalak ko ang sinabi mong hindi ka nawalan ng pag-asa at tiwala sa lumikha.
Ang iyong sitwasyon ngayon ay bunga ng lahat ng iyong sakripisyo at pagsusumikap. Masakit mang isipin, pero lalo kang naging matatag dahil sa pinagdaanan mo. Inaasahan namin ang iyong mga susunod na liham. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok.